kay ingon ni Papa kay manguha kuhaon daw ang mga manang hikuton daw ang pagitan daw mga buslot guys. Kasi ginar may kasangit guys na silupin na mong kuhaan na silupin na. Ano na siya pagkuan para dali ra siya. Ito ang aming laya. Ito ang aming laya. Kasi maraming bangag-bangag. Maraming butas. Maraming butas. Ganito ang paghanap ng butas. Ito ba? Tara. Asa mo? Ito ang butas. Yan ba? Yan ang butas guys. Yan ang butas. Tapos ano siya. Para ini puno niya, ini tapak. Sige. Ito guys, ito ang aming laya ay nabubutas na. Nabubutas na. Sa unang panahon guys, malaki ang butas ng laya guys kasi nasa sangit diyan sa ilog. Yun, nabubutas kasi binayaran niyang makusog. Binara niya ng binira niya ng makusog. Binira. Bakit nabutas? Binira niya kasi kasi nasasangit dyan sa ilog. Ilog namin. Daming butas nito. Ang dami kasi maraming masasangit dyan sa ilog. Maraming masasangit dyan sa ilog. Ito ang nabubutas. Malaking malaki ang butas guys. Malaki ang butas. Malaking butas. Ganyan. Ito, malaking butas. Malaki. Malalaking butas. Huwag kang masyadong malakas. Ito, merong butas. Maraming butas guys. Hindi na makakaya. Ang madaming silupin. Nakikita? Ang maraming hindi sama. Mabibilang ang butas? Hindi. Ha? Hindi. Kasi. Hindi. Hindi. Anong hindi? Huwag kang masyadong malaktan. Huwag kang masyadong malaktan. Huwag kang masyadong malaktan. Huwag kang masyadong malaktan.
Huwag kang masyadong malata. Ako lang ikot, lang tigikot ma. Ako Lala. lang tigpangita. Aray, ang laki. Ang laki nito, guys! Ang laki nitong Yan ang butas. butas. Butas! Malaking butas. Mm. Huwag kang masyadong malata. Huwag kang masyadong malata. Malaking butas, guys. Kasi mag-iingat po tayo kasi ang ating mga laya dito kasi nabubutas. Hindi natin hindi natin mahihibalo. Malaman. Hindi natin malaman. Ikaw, Hindi natin Mami, malaman. ay ma! Ikaw lang tighikot, ako lang tiguan. Tigpangita gisi. Sige na ma, Uy, ayaw oy. pa madali ta. Ingna ko kung naay ko ano. Masyadong malata. Wala na ma. Huwag Thank kang... you for watching. Thank you for watching! Salamat na sa nagtanaw. Pakisupport ko ninyo guys!